Magandang hapon mga kasama at maligayang pagdalo sa ating Kasmustahan 2020 na may temang Wika at Komunikasyon sa Panahon ng Pandemya, CASimpleng Kaalaman na Dapat Mong Malaman. Ako po si Ginoong Cyril Rodriguez, ang inyong tagapagdaloy ng programa ngayong hapon. Para po sa ating mga tagapanood, huwag po nating kalimutan na i-like at i-share ito sa ating mga social media accounts gamit ang hashtag na #BeatCovid19, #Kasama Mo Kami, at #Kasmustahan2020. Bago tayo dumako sa sentro ng ating programa, nais po muna nating pasalamatan ang mga taong nasa likod ng programang ito. Una, ang dekana ng Kolehiyo ng Sining at Agham, Dr. Bettina Joyce P. Ilagan, at ang puno ng Kagawaran ng mga Wika at Komunikasyong Pangmadla, Professor Rosa R. Hernandez. At bukod dito, huwag din po natin kalimutang pasalamatan ang ating pangalawang Pangulo sa pang-akademikong gawain, Dr. Maria Agnes P. Nuestro, at sa Pangulo ng ating pamantasan, Dr. Hernando D. Robles. At para po sa ating mga tagapanood, maaari po tayong magbigay ng ating mga katanungan sa ating mga tagapagsalita gamit ang comment section ng ating live streaming. At ngayon, hayaan po ninyo akong ipakilala sa inyo ang ating unang tagapagsalita na nagmula sa English Unit. Ang ating unang tagapagsalita ay nakapagtapos ng Bachelor of Arts in Mass Communication, Major in Journalism with Certificate in Information Systems Management sa ating pamantasan. Sa kasalukuyan, siya ay kumukuha ng Master of Arts in English Language Studies sa Lyceum of the Philippines University, Batangas Campus. Ilan sa mga asignaturang kanyang itinuturo sa ating pamantasan ay Purposive Communication, Introduction to Communication, Communication Theory at Journalism Ethics. To present his topic entitled Spreading the Word, Not the Virus, the Importance of Language in Fighting the Invisible Enemy, let us all welcome Mr. Edgielson D. Nueva. Sir, the screen is yours po. Thank you so much, Rosai, for the introduction. I'd like to greet everyone a very, very good afternoon.
Thank you so much for being with us in a very short span of time to discuss some information about the current situation that we're having. My hopes are for each and every one of us to be in the safest place, in the comfort of our homes, and being imparted with this knowledge that we are to be given in this particular Facebook Live session. Um, we've always been thinking a lot for this past several weeks, months, that there are actually words that are being introduced to us that might be subject for confusion. There are words that are subject to misinterpretation, words that are subject to misconception, even words that are subject to be scared about, causing a lot of fear. But what what is the real problem there? The real problem there is the lack of understanding, the lack of clarity. And that is what we will be discussing today. As the first part of our discussion today, I will be discussing some, if not all, some of the most commonly used English term that are being used in the current pandemic that we are facing right now. But just to give a very big disclaimer, this is a very big disclaimer. In no way that I am a medical professional, in no way that I will be providing any health advice. I will not be providing any medical proposition. This will just be plainly the understanding of what those words mean that is actually leading to becoming jargons to us. So let's try to understand them and see what those really meant. In that case, let's get started. I'll just share my screen. One moment. All right. So today, the topic of my session will be spreading the word, not the virus. What is the importance of language in fighting the invisible enemy? Language is a vital component of our communication on a day-to-day basis. We use communication to acquire our needs, to meet people, and also to meet ourselves, our very selves. So, in this particular session, let's understand some of the most commonly used English terminologies that is being used by the media, by health officials during this COVID-19 pandemic. Again, my name is Sir Edgielson Nueva, and I'll be representing the English unit. So let's get started. I'll start first with this quotation from Marie Curie, one of the most remembered scientists. According to her, nothing in life is to be feared. It is only to be understood. Now is the time to understand more so that we may fear less. And this is very true because a lot of times we are being feared by things and stuff in the world, not because they are scary, but because we don't understand it. In those times that we understand things, words, in those times that we understand those stuff are the times that our fear are less. So today, let's understand them. First, let's go to understanding the difference between these three. I know that we've been hearing this a lot for the past several weeks. I know that you've heard what is 2019 novel coronavirus? What is COVID-19? Is there any difference? Hey, I've been hearing SARS-CoV-2. What is that? So now let's try to confirm what are those. Let's go first with 2019 novel coronavirus. By the way, before I start, I'd just like to clarify that the word coronavirus is a very general term confirming what the virus is. This is actually a family of viruses that has been existing for the past several years. However, just last year, we have discovered a whole new virus that has been strained from animals.
When this was led to a disease, this was tagged as new, bago siya. This was then called the 2019 novel means new, coronavirus. This is simply a new coronavirus that has not been previously identified. It was just that last year that it has been identified. So currently we have now 7 coronaviruses. 3 of them were strains from animals. One of this is this 2019 coronavirus. As time goes by, as weeks pass by, health officials called it the COVID-19. And even the World Health Organization officially called this COVID-19 if we are pertaining to the disease. Now, what is SARS-CoV-2? This is severe acute respiratory syndrome coronavirus 2. This is a new virus that leads or that causes COVID-19. If that is something blurry, consider it as HIV and AIDS. HIV is the virus that causes AIDS. In the very same way, what is the virus that causes COVID-19? That is the SARS-CoV-2. So see the difference? Again, the 2019 novel coronavirus, that is the original term when it was discovered late last year. When time passed by, it was called COVID-19, as also confirmed by the World Health Organization. The SARS-CoV-2 is the specific type of coronavirus that leads and causing COVID-19. I hope that is well understood and well clarified. Let's continue. I also believe that these 3 words are kind of blurry to us of what these words mean. Sorry. So we have the word outbreak, we have the word epidemic, and we have the word pandemic. But I've been hearing a lot of people using these words incorrectly. There are still people who use outbreak to pertain to COVID-19, though it's already a worldwide impact. So let's clarify what these 3 words mean. First, what is an outbreak? This is a greater than anticipated increase in the number of endemic cases. What is endemic? Endemic means just particular to a particular location or area. So for example, the Philippines is endemic to malaria, but countries that are the which we call cold countries, they are not endemic to that because it's only endemic to tropical countries. So that is what is meant by endemic. So an outbreak, this is the fast rise of the cases of a particular disease on a location. So for example, there is a diphtheria outbreak in Naik, Cavite, because there are 4 cases. We can consider that already as an outbreak. But that is not limited to that. It can also be a single case, even one single case in a new era. If you would recall last year, sometime in September, there was a single case of polio. Even that single case of polio, because it has been dead for years, after that has been reported, it already has been tagged as an outbreak. So the historical balance is also important in identifying if that is an outbreak or not. If it's not quickly controlled, an outbreak can become an endemic. So after an outbreak has spread to a lot of people, traveling to a lot of regions, areas, and location, it is now then called an epidemic. What is an epidemic? This is a disease that affects a large number of people within a community, population, or region. This is what happens in Wuhan, China,
when the disease has been contracted and transmitted from people to people in that particular geographical location. It was then called an epidemic. However, that's not the end of it. After it has spread to a lot of people, traveling not just to regions and nearby geographical location, it went to countries by countries. If I'm not mistaken, we have already more or less 130 countries that has been impacted by this disease. It will then be called a pandemic, which is an epidemic that spreads over multiple countries or continents. So it is now then clear that when we are pertaining to COVID-19, it is incorrect to use outbreak. It is incorrect to use epidemic unless or otherwise we are pertaining to a report on the origin. But if we are talking about COVID-19 as a worldwide impact, then we use the word pandemic. I hope that's clear. Let's continue. So that is how we use this particular terms. Consider it as a piece of cake. So the smallest piece of cake is the outbreak. The second one, the second larger is the epidemic, and the largest is the pandemic. That is just how easy to understand how these words are different from one another. All right, let's continue. Restrictions. So we have been endorsed to a lot of restriction from the past several weeks. What this meant is this is the limitation or control of someone or something, or the state of being limited or restricted. I know that we have felt this a lot, especially to those young ones who wants to go to the mall, who wants to travel from one place to another. We have been restricted. Our actions have been limited. Now let's try to understand what are the restrictions that has been imposed to us. First is we have what we call, this is actually kind of funny because this is the most mispronounced word. I've been hearing a lot of mispronounced word of this in a lot of areas. A lot of people call it social distancing. So the correct pronunciation for that is the accent falls on the first syllable. So that's social distancing. Again, social distancing. That's how it goes. What is this? Social distancing, also called physical distancing, means keeping a safe space between yourself and other people who are not from your household. Not just that, to practice this, you must stay at least 6 feet or about 2 arms away from other people who are not from your household in both indoor and outdoor spaces. So I know that we've been hearing this a lot for the past weeks, but do we really know what social distancing means? I know that there are a lot of times the spaces on establishments really hinders us in doing so, but that is the correct meaning of social distancing. If we are apart around 6 feet from other people who does not belong to our household. Let's continue. All right. Second one is what we called quarantine. Sorry. All right. Quarantine. This is used to keep someone who might, so this is not yet confirmed, who might have been exposed to COVID-19 away from others. Quarantine helps prevent spread of disease that can occur before a person knows that they are sick or if they are infected with the virus without feeling symptoms. So asymptomatic. So people who already has the virus, but they don't showcase any of the symptoms such as coughing, the colds, fever, and the tightness of chest, the problems on breathing. People in quarantine should stay home, separate themselves from others, monitor their health, and follow directions from their state or local health department. So let's try to confirm who are these people that are subject to quarantine. Who are these people?
Let's try to look. We have what we call the PUI and the PUM. So what does those mean? PUI means person under investigation. So a person is declared a PUI or person under investigation when he or she is exhibiting the coronavirus symptoms. So PUI are always symptomatic. They showcase all of the symptoms. They have traveled in the past 14 days to areas with issued travel restriction and has a history of exposure to COVID-19. Now let's take a look what does PUM means. PUM means person under monitoring. A PUM, on the other hand, is not showing any coronavirus symptoms. So PUM, unlike PUI, who happens to be symptomatic, PUM is asymptomatic. They do not showcase the symptoms. They have traveled, they have a travel history to areas with issued travel restrictions or a history of exposure to the novel virus. So that's the difference. I'll show you a particular table on how to differentiate these two better. So for PUI, you would see here that he has the symptoms, the signs and symptoms, whereas in PUM, he doesn't have the symptoms. However, if he has a symptoms, has not traveled to areas with travel restriction but has history of exposure, still he is a PUI. If he has traveled history, if he has a travel history to areas with restriction but has no history of exposure to COVID-19, still he is under investigation. Whereas on the PUM, if he has travel a travel issue, a traveled history on areas with travel restriction but has no exposure, this is asymptomatic, that's under monitoring. Same goes with the below plot. But here is actually the thing. As confirmed by the Department of Health, if you are a person under investigation, again, listen, if you are under investigation, you are subject for hospital admission. That is what DOH has confirmed. But if you are under monitoring, you are required to have yourself quarantined for 14 days. But also it has to be reported to your nearest health officials. So I hope that is clear and clarified the difference between PUI and PUM. Let's continue. Okay, this is a very big question. Late May, when the president has declared a lockdown, which turned out to be quarantine as confirmed by the cabinet secretary Nograles. So let's try to clarify what does quarantine and lockdown means. What's the difference? First, quarantine. This is separation and restriction. Again, separation and restriction of the movement of people who were exposed to a contagious disease to see if they become sick. So if you are under PUI or PUM, what is lockdown? This is an emergency measure or condition in which people are temporarily prevented from entering and leaving a restricted area of building, that's or area or building during a threat of danger. So you would notice that for quarantine, this is more focused on people restriction. Now, in lockdown, this is a bigger restriction, not just for people, but to a particular area or geographical location. I I can actually remember when there was one COVID positive here in our nearby barangay. The total barangay was actually on lockdown, so no one is allowed to leave, uh, and no one is allowed to enter that capacity. I think that's for 2 weeks that they have implemented that. So that's the difference. Now, let's try to differentiate now
What is lockdown and what is community quarantine? I know this is actually a very big question mark in our minds. So let's try to analyze community quarantine. Sorry, I'll just have to drink. All right. So, what is community quarantine? Individuals can freely go outside their homes, do their job. Public transportation won't be stopped as well as other basic services. Your movement, though, is confined only within the designated community or area to avoid spreading virus to other cities or province. Later on, we'll try to check what are the different types of community quarantine, because here in our country, what is implemented is the community quarantine. Lockdown and absolute lockdowns are just implemented to places which has high volume of COVID-19 positive. If not, for places which has single or double but has not had any history of COVID-19 for the past several weeks. Now, what is lockdown? Everyone is mandated to stay at home. The government will provide all the basic needs. I think we have received this. If not some of us, we have here in our location. We really have, thanks to our barangay officials here. Relief goods will be brought to every house, or one household member is allowed to go out to buy food and necessities in the neighborhood establishment. Like what I'm telling earlier, this is what happens when the total geographical location, if not barangay, a whole town, has implemented a total lockdown. So no one is allowed to go outside, no one is allowed to enter inside. That is what lockdown is. Now, let's try to continue and elaborate community quarantine, because this is the safety measure that is implemented in our country. So, what are the two types of community quarantine? First, we have what we call modified community quarantine. What is this? People are still allowed to report to their respective works, but they will be required to present their proof of employment or company IDs. So this is the current situation that we have now. We can go to work, but we all need to bring our passes. And as confirmed by Trade Secretary Ramon Lopez, this still allows the delivery of foods and goods. I can still remember that during the initial weeks of the lockdown, there were trucks of vegetable which was from Baguio, who was that were actually stopped on a nearby checkpoint because of the initial confusion between lockdown and community quarantine. So that is what modified community quarantine is. Let's try to check the other one. The second one is enhanced community quarantine. We have struggled with this. I think, if I'm not mistaken, until June half or around that time, the health department can advise a certain local government unit to put its area in an absolute quarantine, or that's the lockdown, absolute lockdown, if the COVID-19 positive cases will rise from 2 or more. So see this as the capacity of local government official, municipality or city, to have the ordinance of, say, locking down a barangay or locking down the whole town, giving the necessary goods to people, which we call ayuda. That is what enhanced community quarantine is. I hope that is well clarified in this discussion. All right, let's continue. Oh, sorry, no one is allowed to go in and out, like what I have discussed, to contain the virus if there is already one on that specific location. All right. Now, the last type of restriction is the isolation. This is the strictest one. This is used to separate people infected with the virus. Again, SARS-CoV-2, that's the virus, that's not the disease. COVID-19 is the disease, that's not the virus.
So see the difference. SARS-CoV-2 is the virus, COVID-19 is the disease. Don't be confused. Again, isolation is used to separate people infected with SARS-CoV-2, the virus that causes COVID-19, from people who are not infected. People who are in isolation should stay home until it's safe for them to be around others. In the home, anyone sick or infected should separate themselves from others by staying in a specific sick room or area and using a separate bathroom. For this, in our country, what I have noticed is whenever someone is symptomatic or someone is showcasing the symptoms and signs, it is being reported to the rural health center or the urban health center of a particular municipality or city. Then once it has been confirmed a possible case, a probable case, it will that patient will then be transferred to a confirmed hospital which caters COVID-19. So we don't really have symptomatic cases which is required for isolation at home. Given that this particular excerpt is coming from the CDC, so that's a worldwide capacity of information for COVID-19. Let's continue. Now, what is contact tracing? You may be having this idea. Why do I have to sign whenever I want to eat chowking? Why do I have to sign whenever I have to enter the pharmacy, Mercury Drug? If I go to the mall, why do I have to enter on each and every establishment? That is because of the contact tracing. What is this? The identification, listing, and follow-up of persons who may have come again who may have come into close contact with a confirmed COVID-19 case. Contact tracing is an important component in containing outbreak of infectious disease. So, if say for example, I've been to Chowking on Saturday at 9 p.m. or 9 a.m. and they have confirmed someone who is positive has also entered the same location where I was at, all of the people who actually signed on those papers that we are filling out will be contacted for the contact tracing. However, in our country, there is still a very big room for improvement in terms of contact tracing. That's why this is being called out by a lot of people to our government. So say hello to our government. All right. Now, let's continue. Now, this is a term which is very familiar. That is very familiar with us, but let's try to understand what is really meant by flattening the curve. All right, let's try to understand first what is the curve. The word curve in the term flattening the curve doesn't refer to the true number of COVID-19 cases. This is actually a very big misconception that when we talk about the curves, we are not referring to the exact number of COVID-19 cases therewith. This is rather the projected number of people who will contract the virus. But this is not a hard prediction. This is a theoretical number that is used to model the spread of the virus. I'll show you an example. On this particular diagram that you're looking at, you would see the difference between having precautions and social distancing. Now, how do we know that we are flattening the curve? We have this line, which is our healthcare capacity. Healthcare capacity is the strategic capacity and ability of our frontliners, health workers, to still manage the spread of the disease, containing it, or if not, having patients recovered. If you would see on this graph, you would see that without precautions, the curve is actually going up. And that is actually above our healthcare capacity. What will happen? Our hospitals, our clinics will be overwhelmed. But with social distancing, with the strict, uh, fo- with a strict
action that we have following social distancing guidelines, you would see here that it's not even going up above the healthcare capacity. It still is manageable. So that is what we mean by the curve, or how we flatten the curve. Now, what is flattening the curve? This is the idea of slowing a virus spread so that fewer people need to seek treatment at any given time. Because if all people would need to seek treatment, and we have limited capacity of hospital workers and health workers, how do we find that out? What will happen? They're already tired, they're exhausted, and there still are numbers coming who are positive cases, so they will be overwhelmed. And well, we're not hoping that that would happen, but let's make sure that we follow all the protocols for social distancing. Here is actually a graph updated since Wednesday of the track and where we're at. So you would see that our lines is still going up. There is no confirmed line for our healthcare capacity, but looking on the numbers and looking on the upward scale of this graph, this doesn't really look good, especially to our health workers who are doing their best to prevent this, to heal us, I'd say. Let's make sure that we always do the right thing, because doing the right thing will always lead to success. Let's continue. All right, this is very controversial. There was actually a time sometime last month that DOH has forwarded a new set of cases that is kind of big, uh, dissimilar from the previous cases which was reported. Now, according to the health officials, there were backlogs. So they have tried to differentiate the fresh cases and late cases, which results to the big number of the cases. Let's try to understand how these are different. First, what is meant by fresh case? Fresh cases means these are the test results that came out and were validated by the Epidemiology Bureau in the last 3 days. So, for example, today is Friday. Thursday, Wednesday, and Tuesday, those were the time that this has been validated by the Epidemiology Bureau. We call that fresh cases. However, for late cases, these are more than 4 days, and was also confirmed by the Epidemiology Bureau, because for testing, once we have been tested and they have sent back the results, it will still be confirmed as official by the Epidemiology Bureau before it is reported to the mass as a confirmed COVID-19 positive. So that's the difference. The difference between the two terms depend on the number of days. So 3 and 4, more than 4, that they were validated by the Epidemiology Bureau, and that is according to the DOH's website. Now, let's talk about mass testing. What is mass testing? I can share the time when I have watched our presidential spokesperson that no country in the world, except for the location in Wuhan, that no one has done mass testing covering all people. But let's clarify, what does mass testing really means? Does it include all the total number of the Philippine population? What does this mean? Let's clarify. The mass testing being called does not, again, the mass testing being called for does not involve all 110 million Filipinos, but only those who are either exhibiting symptoms or has a history of travel to an area with COVID-19 incidents. These people are in tens of thousands per the data of cities and municipalities. So basically,
let's clarify today. Mass testing does not include each and every one of the Filipinos in the country. No, that is not mass testing. This only includes those who are exhibiting symptoms and has history of travel, say our frontliners, traffic enforcers, barangay officials who are on checkpoints, soldiers. So not everyone is included in mass testing. So let's try. The one good point there is, in order for us to clarify an information of what is and what is not, let's try to research. We all have our computers, we all have our internet, so let's make use of their worth. Let's continue. All right. This is my last slide. Um, I may actually be in need to clarify these better, but help me impart this to you in a very easy way I could. There are two different types of testing. We call the first one as a rapid test, rapid testing, and the second one is the swab testing or the PCR. What is the difference? What is more reliable? What is more accurate? Which one should I take? Let's try to see. Rapid testing detects antibodies that develop after the virus enters the body. I'll read first the PCR before I explain. Polymerase chain reaction based test, or what we normally call swab testing, detects the presence of the COVID-19 virus in the body. So what's the difference? I'll first explain the PCR. In PCR, this is actually where health workers collect samples of mucus. Mucus is actually found from our mucous membrane. So either in the mouth or in the nose. They will collect samples and have it sent to the laboratory for checking. Once it has been confirmed positive, it will be validated by the Epidemiology Bureau, and that is the time it will be called official positive case. So again, in PCR or in swab testing, it is testing the presence of the virus. What is the virus again? SARS-CoV-2. So if you have SARS-CoV-2 in your system, you already have the possibility of contracting the virus, the disease. You would have COVID-19 in time. That's for the PCR. Now for the rapid does not test if you have the disease. The rapid does not test if you have the virus. It detects the antibodies. What are antibodies, sir? So antibodies is like, ever remember when you were a child and you have chicken pox? When you had chicken pox, you notice that once you have chicken pox, in a lifetime, you will no longer have any. Because once you have the chicken pox, your body will develop an antibody on a certain period of time. And once you have that antibody, afterwards, once you have already been exposed again to the virus causing chickenpox, your body is already immune to the virus. So you won't have chickenpox again. Same with COVID-19. For rapid test, it is detecting the antibodies which was developed by your body. Because if you have antibodies developed against SARS-CoV-2, that means to say that there is already something in your system fighting the virus. Now, what's the difference between chickenpox and COVID-19? When you have chickenpox, it's only once in a lifetime. But for COVID-19, once you have been transmitted or you have contracted a disease, you have confirmed having the antibody, and say, for example, after several weeks, you have healed, you have recovered. Does it safe to say that I would no longer have COVID-19 once I am exposed to SARS-CoV-2? No. We will now be talking about your level of immunity. There are three levels of immunity, which I will no longer
elaborate because that is the job for our medical practitioners. The three levels of immunity is immune, not immune, and less immune. So we will now talk about the capacity of your body to handle such disease. So you already have the antibody, that's one good factor, but is your body capable of still fighting the disease or the virus? That is already dependent on your level of immunity. That is what rapid testing is. Again, let's clarify. Rapid testing detects the antibody, whereas PCR or swab testing, it detects the presence of the virus. I hope that is well clarified. Now, before I let you go, and thank you so much for the time of listening, I'd like to leave you a quote like what I have initially uh, I've done earlier. So, among these languages that we are talking about, among these languages, there are a lot of jargons, words, verbs that we are being introduced onto. But what is the most important language that we should learn? According to Mark Twain, one of my most remembered novelists, kindness. This is the language which even the deaf can hear and the blind can see. This does not limit to people who are sick, who have eligibility, who are PWDs. This is encompassing everyone. So that is the most important language, more than the confirmation and clarity of English language. Kindness is the best language that we should all learn. Thank you so much for your time today. My hopes again are for everyone to be all safe. Thank you so much for listening to this very short. I've discussed it short. And my hopes are for everyone to all stay positive, not with COVID-19, but with our thoughts and our hearts. Thank you so much for your time today. Sir Cyril, going back. Thanks. Thank you so much, Sir Edgielson, sa inyong napakagandang talk tungkol pagdating sa mga terminologies na ginagamit natin ngayon pagdating sa pag-spread ng information ngayong pandemic. So very critical siya lalo na sa ating mga kapwa Pilipino na nag-share ng mga information na ito. So malaking tulong ang naging talk ni Sir Edgielson Nueva para mas maintindihan natin ang tamang paggamit ng mga terminologies na ito na related sa nangyayaring crisis sa ating bansa. That's true, Sir Sa Cyril. kasalukuyan, thank you so much, Sir Edgielson. Sa kasalukuyan, meron po tayong 24 Facebook shares at umabot na po tayo sa 3,920 reach ang ating naging live streaming ngayong hapon. At para sa ating mga tagapanood, kung meron po kayong nais itanong sa ating tagapagsalita kay Sir Edgielson Nueva, so maaari nyo po yung ibigay sa pamamagitan ng pagko-comment sa ating live streaming. At at pagkatapos ng ating pangalawang tagapagsalita ay ito ay ating sasagutin mamaya. Thank you po. Thank you Sir Edgielson. Thank you po. At ngayon, tayo ay dumako naman sa ating ikalawa at huling tagapagsalita ngayong hapon na nagmula naman sa Filipino unit. Ang ating ikalawang tagapagsalita ay nakapagtapos ng Bachelor of Secondary Education, major in Filipino sa City College of Tagaytay na kung saan siya ay na-feature ng dailypedia.net matapos mag-viral ang kanyang post noong siya ay naghahanda sa kanyang final demonstration teaching. Ang post na ito ay umani ng humigit kumulang 5,000 Facebook reactions at Facebook shares na umabot naman sa 6,000. Ang ating ikalawang tagapagsalita ay kasalukuyang miyembro ng Tanggol Wika, isang organisasyon na binubuo ng mga propesor, mag-aaral at mga manunulat na buo noong 2014 at maging ng baybayin buhayin na naglalayong pag-ibayuhin at ipalaganap ang paggamit ng baybayin patungo sa pag-unlad ng ating bansa pagdating sa larangan ng wika. Ilan sa mga asignaturang kanyang itinuturo sa ating pamantasan ay kontekstualisadong komunikasyon sa Filipino, dalumat ng sa Filipino, retorika o masining na pagpapahayag, at panitikang panlipunan o sosyedad at literatura.
upang talakayin ang hashtag Wika Siningan, Wika bilang isang masining na instrumentong pangkomunikasyon. Narito po si Ginoong Abdullah T. Abubakar. Sir Abdullah, the screen is yours po. Ayan, so maraming salamat po, Ginoong Cyril, sa pagpapakilala. Ano? Isang magandang hapon sa ating lahat, mga kasama, classmates. No? Ayan, isang magandang hapon sa inyong lahat. Ang tatalakayin natin ngayon ay ang hashtag, no? Hashtag Wika Siningan. Ayan. Ayan. So hashtag Wika Siningan, wika bilang isang masining na instrumentong pangkomunikasyon. Ayan. So ano nga ba, no? Ano nga ba yung tungkulin ng wika, no, sa panahon ngayon, no? Lalo't higit, no, sa panahon ngayon. So makikita natin yan dito, no? Dahil o nga, no, Hulyo 31 na pala ngayon, no? 31 ng Hulyo, no? Bukas ay buwan ng wika na, no? Ayan. So maagang pagbati para sa bawat isa, no? Ayan. So narito ang balangkas na aking tatalakayin, no? Maikling kasaysayan at batayan ng wikang Filipino. Ayan. Balik tanaw, kahulugan at kahalagahan ng komunikasyon, at ang panghuli ay ang tungkulin at gamit ng wika sa komunikasyon. Okay? So, ano nga ba, no, yung kasaysayan at naging batayan ng wikang Filipino na nagagamit natin ngayon? Okay? So, ayan. So ang kauna-unahan na wika na dumating dito sa ating bansa ay ang wikang Tagala, no? Yan yung kauna-unahan na wika na ginagamit dito noon na dala sa atin ng mga ita. Okay? So ganun din, itong Tagala na ito ay ginagamit ng ating mga katutubong ninuno na mula pa sa Malayo Polinesyo. Yan. So ang Malayo Polinesyo ay nasasakupan ng mga Australiano, Madagascar at iba't ibang lupain na ang sinasalita ay ang wikang Tagala. Okay? So noong taong 25,000 bago kay Kristo, dumating ang mga ita dito sa atin, ano? Mula pa sa Malayo Polinesyo. Sila ay naglakad sa tulay ng lupa at ang nasa ilalim nito ay mga yelo. Dahil noon kasi puro yelo pa, no, yung lugar natin. Kakarampot na araw lamang yung sumisilip, no? At ganoon din nung dumating yung Old Stone Age, no, ang mga ita sa kanilang pulo ay naiwan dito sa ating lugar nung saan dala-dala nila yung wikang Tagala, no? Hanggang sa dumating ang mga Indonesyo, may dala rin silang wika na mula rin sa Malayo Polinesyo, at ito ay tinatawag nating Bahasa Indonesyo. Ang Bahasa Indonesyo ay kahimig din ng Tagala, no? At pagkatapos noon, dumating pa ang isang dayuhan na siyang pinagkunan ng ating lahi, itsura at ang ating kultura. So ang dala-dala naman nilang wika ay ang wikang Malay, no? Ito ay kahawig din o katulad din ng wikang Tagala, no? Kaya hindi nagkakalayo. Nagkakaroon ng pagkakaintindihan, no? Dahil lahat sila ay mula sa Malayo Polinesyo, di ba? Ganun talaga, no, kapag mayroon tayong iisang wika, mas madali nating mauunawaan, no? Mas madali tayong makipagtalastasan, ano, sa ating mga kausap, no? Napakadali. At ganun din, no, kung naalala ninyo yung Tory ng Babel, no? Paano naging mahalaga ang wika, no? Kung mapapansin natin dito sa Tory ng Babel, no, ang sinasabi na teorya na pinagmula ng wika. So dito sinasabi rito na ang lahat ng tao ay nagkakabuklod-buklod at nagkakaisa-isa dahil iisang wika lamang, no, yung ginagamit nila, no? At dahil diyan sa sobrang sila ay malayang nakakapag-usap sa bawat isa, no?
sila ay nagtayo ng tore dahil ninanais nilang maabot, no, yung langit. Dahil isa lamang ang wika nila. Ngunit napansin ng Diyos, no, na hindi maganda yung sistemang ginagawa ng mga tao. Kaya ang ginawa niya, iniba niya yung mga wika. Iniba niya yung wika ng mga tao doon, no? Kaya ngayon hindi natapos yung Tore ng Babel na yun dahil nga magkakaiba sila ng wika, walang pagkakaunawaan, no? Batid naman natin na ang mga wika yan, ang iba't ibang mga wika dito sa Pilipinas ay mayroong iba't ibang tono, diin at intonasyon sa paggamit, no? Kaya marahil maaring maging sanhi ito ng hindi pagkakaunawaan talaga, no? Baka akala natin laging galit yung kausap natin. Ayan. So, ayan. At balik tayo sa ating tinatalakay, no? So, ang wika ay nagdurugtong-dugtong, no? At umuunlad. Okay? Ang wika ay halaw din, no? Sa bahasa Indonesyo at Malay ng malayo. Ngunit ang pinag-uugatan talaga nito ay ang wikang Tagala, no? Kaya nung dumating ang pananakop ng mga Espanya sa pangunguna ni Legazpi o ni Miguel Lopez de Legazpi noong noong taong 15 at 75, no? Hindi niya nasakop yung ating bansa dahil hindi magkaintindihan yung mga tao noon. Iba yung wika niya, iba rin ang mga wika ng mga tao nga nais niyang sakupin, no? Pero paano kaya nasakop, no, ni Legazpi itong bansa natin? Ang ginawa ni Legazpi, pinag-aralan niya ang wikang Tagala, no? Pinag-aralan niya ang wikang Tagala hanggang sa nakita ni Legazpi na ang mga gumagamit ng wikang Tagala ay naninirahan sa tabing ilog, no? Halos sa tabing ilog sila naninirahan yung mga tao noon. Dahil dito, noon ay ang kabihasnan ay makikita sa tabi ng ilog, no? Kaya naman, ang ginawa ni Legazpi ay pinalitan niya ang wikang Tagala ng wikang Tagalog, no? Ang wikang Tagalog pala ay nagmula sa salitang Taga-ilog. Okay? Ito ang pinakamatandang o kauna-unahang wika sa Pilipinas, ang Tagalog, no? At nang masakop ng Kastila ang Pilipinas, pinalitan ang katutubong alpabeto at ginawang abecedaryo o Latin Romance, no? At diyan sa Latin Romance na yan, nagmula ang abakada. Okay? So, ganun din, no? Nang dumating ang iba pang mga mananakop gaya ng Amerikano ng mga Amerikano, no? Ginamit ang wikang Ingles. Dumarami at umuusbong ang iba pang mga wika dito sa Pilipinas. At ganoon din, no? Nung dumating ang Pangulo ng Commonwealth noong taong 1935 na si Quezon, sinabi niya na dapat ay magkaroon lamang ng wikang naiintindihan at nauunawaan ng lahat, no? Dahil sa sigasig, no, at paglalaan ng oras na ibinigay ni Quezon, nagkaroon ng wikang pambansa sa Pilipinas na Tagalog, no, mula sa Tagala. At dahil dito, naging wikang pambansa noong taong 1935 ang wikang Tagalog, no? Ngunit nagkaroon ng kaguluhan at maraming umaalma, marami ang nagnanais na tanggalin ang wikang palitan, no, ang wikang Tagalog sapagkat umaalma ang mga Cebuano, ang mga Hiligaynon, ang mga Bicolano at ang mga Ilocano, no? Umaalma sila. Bakit? Dito rin kami sa Pilipinas naninirahan. Okay? Yun ang kanilang pinupunto. Kaya upang maiwasan ang kaguluhan, upang resolbahin ang naging problema noong taong 1979 sa kautosang pangkagawaran ay pinalitan ni Jose Romero ang wikang pambansa, no? Ginawa itong Pilipino.
letrang P, wikang Pilipino, no? Na naging wikang pambansa. Okay? At ganun din, noong dumating naman ang kauna-unahang babaeng pangulo, no? Dito ay kauna-unahang babaeng pangulo na si Corazon Aquino, no? Dating Pangulong Corazon Aquino. At ayun na nga, sa pagkakataong iyon, binago niya ang saligang batas 1987 na ang wikang pambansa sa Pilipino ay Filipino na. Pinalitan niya ng letter F, no? Kaya naging ang pambansang wika natin ngayon sa Pilipinas ay Filipino. Masyadong marami ang pinagdaanan ng ating wika, no? Bago pa tayo magkaunawaan, magkaintindihan, ano, talagang napakarami nung pinagdaanan ng ating wika. Okay? So, ngayon, ayan. Ayan. So, dumako naman tayo sa baliktanaw at kahulugan, no? Kahulugan at kahalagahan ng komunikasyon. Ayan. So, mayroon tayong iba't ibang kahulugan ng komunikasyon mula sa iba't ibang mga eksperto. Ayan. So ayon kay Webster, ang komunikasyon ay akto ng pagpapahayag ng ideya sa pamamagitan ng pagsasalita o pasulat na paraan. Ayan. Akto ng pagpapahayag ng ideya, yung mga punto de vista, no? Ang komunikasyon ay isang proseso ng pagpapasa ng mga nararamdaman, ugali, kaalaman, paniniwala at ideya sa pagitan ng mga buhay na nilalang. Ayan. So may kani-kaniyang may kani-kaniyang mga pinupunto ang bawat individual, no? Yan ay ayon kay Birvenu, 1987. Sunod na kahulugan, ang napiling pagtugon ng organismo sa anumang bagay na nangangailangan ng pagkilos o reaksyon. Ayan, binigay na pagpapakahulugan ni S.S. Tibbs. At ganoon din, ayon naman kay Edgielson, tahasan itong binubuo ng dalawang panig, isang nagsasalita at isang nakikinig na kapwa nakikinabang ng walang lamangan. Ayan. Ayan, at ang panghuling kahulugan na ibinigay niya Green and Pretty, Developing Language Skills, no? Isang intentional o consensus na paggamit ng anumang simbolong tunog o anumang uri ng simbolo upang makapagdala ng katotohanan, ideya, damdamin o emosyon mula sa isang individual tungo sa iba. Ayan. No? Yan yung mga kahulugan ng komunikasyon na mula sa iba't ibang mga eksperto, no? So talaga naman na ang komunikasyon ay gawaing pang-araw-araw na kinahaharap ng bawat isa sa atin. Ano? Parang hindi matatapos ang isang araw, no, nang hindi tayo nakikipag-usap, no? Nakikipagkomunikasyon sa iba, no? Kumbaga parang ito ay kakambal na natin no? Lalo't higit gamit na gamit ang komunikasyon na 'yan, ano, sa panahon ngayon, sa panahon ng pandemya, no? Maraming mga daluyan ng komunikasyon, no? Upang maipabatid yung nais nilang malaman, ayan, mga balita, no? Lalo't higit patungkol sa COVID-19 na 'yan. Okay? So, mapapansin natin dun sa mga nabanggit na mga kahulugan na mula sa iba't ibang mga eksperto, mahihinuha na ang pinakapresensya ng pakikipagkomunikasyon ay matatamo ang ganap na unawaan sa pagitan ng mga taong kalahok, no, sa prosesong ito. Ayan. Magkakaroon ng unawaan. Ayan. Pagkakaintindihan sa bawat isa. Ayan. So ngayon, dumako naman tayo sa dahilan ng pakikipagkomunikasyon ng isang tao na ibinigay sa atin ni Adler, no? 2010.
Ang una dito ay ang pangangailangan upang makilala ang sarili. Dahilan ng pakikipagkomunikasyon. Isa sa mga kadahilanan ng pakikipagkomunikasyon ay ang pangangailangan upang makilala ang sarili. No? Sinasabi rito na malaki ang tulong sa atin ng komunikasyon, no? Upang ganap nating makilala kung sino tayo at kung paano tayo makihalubilo sa kapwa at kung paano mag-react sa ating mga kinikilos o sinasabi. Ayan. So, maaari nating makilala yung sarili natin, no? Sa pamamagitan ng pakikipagkomunikasyon. Kung hindi pa natin masyadong kilala ang sarili natin, maaaring yung mga kaibigan natin, yung mga nakakasalamuha natin, maaaring silang makapagpunan, no, ng ating mga katanungan sa ating mga sarili. Pangalawang dahilan, pangangailangang makisalamuha o makihalubilo. Okay? Bukod sa daan ito na makilala ang sarili, ito rin ay instrumento upang matagpuan ang taong mamahalin mo at magmamahal sa iyo. Ang taong susuporta sa iyo upang matamo mo ang pangarap mo. Ayan. So dahil lamang sa pakikisalamuha mo, no, pakikihalubilo mo, maaari mo daw mahanap yung taong magmamahal sa iyo, no? Pero bakit ganun, no? Ako kasi mahilig ako makipag-usap, makipagkaibigan, kaya lamang hindi ko pa rin talaga nahanap yung taong nagmamahal sa akin. Okay? Joke. Okay. So ngayon, dumako naman tayo sa ating pangatlong dahilan ng pakikipagkomunikasyon at ito ay ang pangangailangang praktikal. Okay? So maraming mga praktikal na gawain na posibleng maisakatuparan kung walang komunikasyon, no? Talagang gamit na gamit natin talaga yung komunikasyon na yan sa pang-araw-araw, no? Sa transportasyon, sa pagbili ng kung ano-ano, gamit na gamit ang komunikasyon. At ganoon din, talagang hindi mapasusubalian na mahalaga ang komunikasyon sa buhay ng tao, no? Sangkap ito ng buhay ng tao na hindi maaaring mawala upang ang pagkakasundo, kapayapaan at pamumuhay ay matamo. Yan. So yan yung mga dahilan, no, ng pakikipagkomunikasyon. Okay? So syempre ang isa sa mga instrumento, no, ng komunikasyon ay ang ating wika, no? Ayan. So ngayon, ayan, dumako naman tayo sa tungkulin at gamit ng wika sa komunikasyon. Ayan, tungkulin at gamit ng wika sa komunikasyon. Ayan, no? So bago natin na umpisahan 'yan, no, itong tungkulin at gamit, magkaroon muna tayo ng tawag dito, pagre-review diyan sa apat na haligi ng edukasyon, ano? So, sa panahon ng pandemya, lalong lumalaki ang pangangailangan, ano, at pagtitiyak na muli nating buuin at hubugin ang isang bansang maunlad at may malasakit sa lahat, no? At malaki ang papel ng wikang pambansa sa prosesong ito. Okay? So kaya naman babalik-aralan natin ang ilang konsepto na magagamit nating lunsaran sa paglalahad at pagsusuri ng mga lokal at international na tugon ng COVID-19. Ayan. So ang una nating gagawin ay ang pagre-review sa tinatawag na haligi ng edukasyon mula sa 1996 Delors Report sa UNESCO. Ayan. No? So ang unang haligi ng edukasyon ayon sa kanilang ulat sa UNESCO ay ang learning to know. Ayan. A broad general knowledge with the opportunity to work in depth on a small number of subjects. O kung pasisimplihin sa ating wika, ito ay tumutukoy sa kaalaman. Pangalawa, learning to do. Ayan. To acquire not only occupational skills but also the competence to deal with many situations and to work in teams. Ayan, no?
kung tatagalugin natin o sa Pilipino, no? Ito ay kasanayan at tulungan, no? Sapagkat hindi lang kasanayang pagtatrabaho ang kailangang matuto rin tayo, no? At masanay na makipagtulungan sa ating mga kasama at sa ating mga kagrupo, no? Gawain, sapagkat maraming mga gawain ang matatapos kung tayo ay nagtutulungan. Ayan. Okay. Pangatlo, learning to be. Learning to be. To develop one's personality and to be able to act with growing autonomy, judgment, and personal responsibility, no? Sa maaring tumbasan ito sa ating wika, nakaakuhan at pananagutan, no? Learning to be. Pang-apat at panghuli, learning to live together. Yan. By developing an understanding of each other people and an appreciation of interdependence. Yan. Kung sa wika natin, kung tutumasan ito sa wika natin, ito ay ang pagpapakatao o bayanihan, no? Ang pang-apat, no, na haligi o ay kaapat na haligi ng edukasyon ay maituturing nating pinakamakabuluhang pagtatalakay, no? Dito sa ating aral na ito. Okay? Kaya naman nararamdaman natin, no, learning to live together. Ayan, no? Bayanihan. At lalo nga itong nagiging mas mahalaga sa panahon ng pandemya na nararamdaman natin na hindi magiging ligtas ang lahat kung hindi magiging ligtas ang bawat tao, no? Kaya mas nararamdaman natin na ang pagbabayanihan o ang pagtutulungan bilang mga tao na normal, no, ay nahihirapang mabuhay mag-isa. Okay? So kaugnay din, kaugnay sa ikaapat na haligi ng edukasyon, ng learning to live together, ay maaari tayong magsagawa ng pahapiyaw na pagdadalumat sa salitang bayanihan. Ayan. No? Si Dr. David Michael San Juan ay nagbigay ng pahapiyaw na pagdadalumat ng bayanihan, no? Kapag sinabi nating pagdadalumat, ito ay pagbibigay ng isang malalim na interpretasyon, malalim na pagpapaliwanag sa isang bagay, no? O pagtiteorya. Okay? So dito binigyang paliwanag ni Dr. David Michael San Juan ang bayanihan. Ayan. So ito ay ang awiting pananagutan ni Father Eduardo P. Hontiveros, no? SJ. Ayan. So, yan, babalikan natin yung mensahe ng aawiting yan. Yan. Walang sinuman ang nabubuhay para sa sarili lamang. Tayong lahat ay may pananagutan sa isa't isa. Ayan. So, yan po ay kantang pangsimbahan, no? At ipinakikita rito ang pagkakaroon ng pananagutan at ng responsibilidad natin sa kapwa, no, na hindi tayo mabubuhay ng mag-isa at kailangan na may tumutulong sa atin kung paano, no? O kung kaya rin nating tumulong, ay tutulong din tayo sa iba. Okay? Bayanihan. Kaya nga tinuturing na bayani ay yung mga tumutulong sa iba at syempre, lahat ay bayani dahil lahat tayo ay nagtutulungan, no? Lalo sa panahon ngayon. Ayan. Sunod. Awiting Bayan ni Juan, no? Ni Mike Hanopol. Isang daing sa kapitbahay, buong bayan dumaramay. Bayanihan dito sa Bayan ni Juan, isang daing mo lamang, ikaw ay tutulungan. Bayan ni Juan, uso ang bayanihan, lahat sila'y kasali, dyan mo mapupuri. Ayan. So, dito, no,
Kaya nga yung batas na may kaugnayan sa ating tugon, no, sa COVID-19 ay tinatawag nilang Bayanihan to Heal Act, no? Dahil gusto ring bigyang diin, no, ng gobyerno na lahat ay may mahalagang papel na pagtatagumpayan ng ating mapagtatagumpayan natin, no, laban sa COVID-19. At syempre, ang diwa ng bayanihan ay ang pananagutan ng bawat isa, ang kapakanan ng bawat Pilipino at responsibilidad ng mga mamamayan na makiisa, makisama, makibahagi at mag-ambag sa pagbubuo at pagpapatibay ng bansa. Okay? So dapat lahat ay kasali, dapat lahat ay kasangkot, dapat lahat ay nagtutulungan, dapat lahat ay maliligtas, no? Kung mayroon mang sakuna o epidemya. So sa makatuwid, no? Bahagi rin ng bayanihan ng isa pa, no? Sa ayan, nakaligtaan ko ito. Ayan. Yan, pagiging bukas palad, pagdadamayan at pagtutulungan sa simpleng salita, sa halip na pagkamkam, pag-angkin at individualismo, marapat lamang na nakapokus sa tayo, sa halip na kami at ako, no, sa kapakanan ng lahat. Okay? So dapat lahat kasangkot diyan, dapat lahat kasali, no? Ayan. So sunod, isa pa ito sa bahagi na ibinigay na halimbawa, no, ni Dr. David Michael San Juan ay ang rice terraces, no, sa wikang Ingles, no. Hagdang-hagdang pala yan sa wikang Tagalog at payaw naman doon sa Cordillera, no. Kung mapapansin natin, no, napakaganda ng hagdang-hagdang pala yan na yan, no. Kaya lamang syempre hindi yan magiging maganda, hindi yan matatapos, no, kung hindi dahil sa pagtutulungan. Walang sino man ang maaaring makagawa nito, no? Ang ibig sabihin, walang sino mang makapag-iisa yung makapaggagawa ng ganyan, no? Ito ay ang bunga ng pagsisikap ng buong pamayanan sa Cordillera, no? Bago pa man dumating ang mga Kastila, okay? So ganun din, may tuturing din natin na ang bayanihan ay bilang ubod, no, o core ng pagka-Pilipino. Ayan. So sapagkat dito nakalimbag na ito o nakaimprenta sa ating kamalayan o conscious, no? Conscious, no? Ayan, nabubulol na ako. Bilang bansa, okay? So halimbawa dito ay ang tradisyonal na kasabihan, okay? Kayang-kaya kung sama-sama. Ito ay isang formulasyon ng bayanihan, no, bilang ubod, no, o core ng pagka-Pilipino. Ayan, so narito rin ang isa sa mga formulasyon ng ubod, no, ng pagka-Pilipino. Ang kasabihan na ito, kaya matibay ang walis ay sapagkat nabibigkis, no? 'Di ba? O nga naman kapag yung isang tingting nga lamang, isang tingting kayang baliin, no? Pero kapag ito ay nakabigkis at sama-sama nagkakaisa, walang sino man ang pwedeng bumuwag rito. Okay? Sunod. Ganon din kasama rin narito rin ang konsepto ng hating kapatid o pantay at makatwirang paghahati. Okay? So balikan natin yung learning to live together, yung konsepto nung learning to live together at nung bayanihan, no? Upang maging salalayan, ayan, sandigan, okay? Lunsaran at batayan ng ating pagtatalakay sa ano nga ba ang pagtugon sa krisis na dulot ng COVID-19. Ayan, no? Sagot kita, no? O ako ang bahala sa iyo. Yan. Mga ekspresyong nagpapakita ng pagtitiyak na hindi pababayaan ng kapwa. Ayan. Sana all hindi pinababayaan, ano? Ayan. Okay, so ngayon ay dumako naman tayo sa paggamit ng wikang sarili sa mga opisyal na anunsyo o impormasyon.
Ayan, no? Siyempre, dito may tuturing natin na huwaran o modelo ang mga tugon o response na nakapokus sa bayan, no? Sa sangkatauhan, sa nakararami, sa halip na para sa ilang tao lamang. Okay? So, at sa tingin natin, no, ang isa sa huwaran na dapat ginagawa sa panahong ito ay ang paggamit ng wikang sarili sa mga opisyal na anunsyo at impormasyon. Paggamit ng wikang Filipino sa mga opisyal na anunsyo at impormasyon. Okay? Ayan, sa mga opisyal ng gobyerno na nangunguna sa paglaban ng COVID-19. Ayan. So isa na rito, no? Si Dr. Maria Rosario Berhere, no? Ang Undersecretary ng DOH. Isa sa pinaka-pupuri-puri, no, sa paggamit ng wikang Filipino sa pagpapaliwanag ng mga issue at mga anunsyo, no? Sana ay dumami pa, no, ang opisyal na gaya niya. Okay? At sana rin ay higit sa mga official Facebook pages, no, ng DOH. So yung DOH ngayon may mga na sila. Yung nakatagalog na kung paano nga ba suotin yung face mask, ganyan. Yung sa COVID-19, that healthy Pilipinas.ph. Yan, unang bungad pa lang, yun ang makikita natin, no? At ganun din, mas magandang gamitin ang default language, no, bilang isang wika na gagamitin natin sa pag-aanunsyo. At ito ay ang wikang Filipino, no? At iba pang wika sa Pilipinas. Ang paggamit ng wikang sarili sa mga opisyal na anunsyo ay nakapagpapabilis sa pag-unawa at diseminasyon ng mga impormasyon. Okay? At ganun din, kapuri-puri din ang mga hindi mabilang na pagsisikap ng ating mga tagasalin sa iba't ibang wika ng Pilipinas. Nakatulong ng malaki sa mabilis na diseminasyon ng impormasyon. At kung tutuusin, ito rin ang nakapagpapigil, no, sa paglaganap ng virus kahit papano, no? Dahil marami tayong mga kababayan na agad nalaman kung ano yung dapat at hindi dapat gawin, di ba? Kasi di ba, kung mapapansin natin, no, paano kaya yung mga sa panahon ng ating mga ninuno, di ba? Paano kaya yung kanilang pagpapabatid na may ganitong uri ng pandemya, na may ganitong uri ng epidemya, no? Kaya maraming namamatay noon kapag nangyayari, no, yung mga ganitong sakuna. Pero sa ngayon, kahit papaano, dahil na lamang sa impormasyon na ibinibigay ng bawat isa, kahit papaano medyo napipigilan ng konti, no, yung pagkalat dahil nga maraming nakababasa ng mga anunsyo, isinasalin ang mga wikang Ingles at Tagalog, no, mula sa iba't ibang mga dialekto pa dito sa ating bansa, dito sa Pilipinas. Okay? At ganoon din, no, ang mga material na nasa, yun nga, gaya nga nung sinabi ko kanina, yung mga material na nakalimbag sa wikang Tagalog, no, at Ingles, tinatranslate nila o naisasalin nila pa sa ibang wika yun, no? Okay? So kaya bumilis ang pagkalat ng mahalagang impormasyon, no, na kinakailangan. Ayan. So sana ay hindi lamang pangkrisis ang wikang Filipino, sana ay palagi nating gamitin meron man o walang pandemya. Muli, ako po si Ginoong Dula na lamang, Ginoong Dula na nagsasabing mabuhay ang mga Pili, Lipi at Pino. Mabuhay tayong mga Pilipino, mabuhay ang wikang Filipino. Padayon. Maraming salamat po. Thank you so much, Sir Dula, sa inyong pagtalakay pagdating
pagdating sa paksang wika siningan bilang isang masining na komunikasyon Pilipino. So ngayon, tayo ay dadako na sa ating open forum or sa ating Q&A na kung saan tayo ay magsasagot ng mga katanungan mula sa ating mga tagapanood. So, nasaan po ang ating mga tagapagsalita, si Sir Dula at si Sir Edgielson? Wait lang po. Nawala yung camera ko, sorry, wait. Ang ating pong unang katanungan, sa panahon ng pandemya, masasabi po ba natin na posibleng maging sanhi ng hindi pagkakaunawaan ang wika? So, kahit sino po sa inyo ay pwedeng sumagot sa katanungang ito. Ako na po muna ang unang sasagot. Actually, yung sa Filipino ko na sasagutan para medyo relevant naman sa Sige sir, ating sige po. title. Yung wika kasi, given na component siya ng ating komunikasyon, napakahalaga niya para maisakatuparan natin yung pagkakaintindihan. Sa komunikasyon kasi, yung model process ng communication, ang goal talaga ng communication is understanding. Kaya yung pag-encode ng message mula sa sender hanggang sa pagde-decode ng pinadalang mensahe ng receiver, kailangan talagang crucial. Kasi kapag hindi natin naintindihan yung isang salita, baka mahulog tayo sa misconception. Ang gagawin ko pala dapat ay ganito, tapos yun ang nagawa ko, mali yung nagawa ko. Kaya importante na alam natin hindi lang kung ano yung wika, kundi kung ano yung kahulugan ng wika. Ganun siya kahalaga. Sir Dula, ikaw? Ayan. So, talagang, wait lang, bali po bang paulit ng tanong? Ang katanungan Sir Dula, sa panahon ng pandemya, masasabi po ba natin na posibleng maging sanhi ng hindi pagkakaunawaan ang wika? Sa panahon ng pandemya, posibleng maging sanhi, no, ang wika. Siguro ito ay ang wika kasi 'di ba marami kasi tayong mga ano dito mga dialekto dito sa ating bansa. Kaya naman kagaya ng sinabi ko kanina, mayroon tayong mga tagasalin, yung mga scholar natin na nagsasalin ng mga impormasyon patungkol dito sa mga nais nilang ipabatid patungkol dito sa pandemya na ito. Kaya mas nagkakaroon ng unawaan, no? Kaya lamang kasi 'di ba kaya nagkakaroon ng misconception, nagkakaroon tayo ng mga tawag dito, yung mga chismis-chismis, no? Naririnig lang natin sa ating mga kasambahay. Kaya nagkakaroon ng iba't ibang pagkakaunawa, no? Patungkol doon. Ayun. Ayun po, sir. So kumbaga parang ang isa ring pinaka-importante kasi sa atin bilang isang tagapag-share ng mga information sa online. So dapat maging accountable din tayo bilang isang online user kasi minsan kapag maraming nakakabasa ng mga sinishare natin online, kadalasan yun ang pinapaniwalaan eh. So maganda rin siguro na tama nga yung nabanggit ng ating mga tagapagsalita, maging critical tayo, maging dapat i-familiarize natin yung mga kahulugan, saan siya dapat ginagamit para maiwasan natin yung confusion lalo na sa ating mga I mean sa mga tumitingin ng mga posts or mga information pagdating sa online. So tama naman po yun. So thank you sir. So mag-proceed po tayo sa ating pangalawang question. Sabi po dito, paano po magiging epektibo sa paggamit ng wika at komunikasyon sa panahon ngayon? Ulitin ko lang po, paano po magiging epekto sa paggamit ng wika at komunikasyon sa panahon ngayon? Epektibo po? Paano magiging epektibo? Opo, parang paano magiging epektibo ang paggamit ng wika at komunikasyon sa panahon ngayon, sir? Yung isang mahalagang bagay sa atin, hindi lang sa ating mga nakapag-aral, minsan pwede rin siya sa mga taong nag-aaral pa lang, importante na marunong tayong mag-analyze, mag-scrutinize ng mga bagay-bagay. Meron tayong tinatawag na reading between the lines na Tama sir. Akala mo yung tinutukoy ng isang tao ay iyon na, pero meron pa pala siyang deeper meaning. Kumbaga minsan hindi na lang siya doon sa pagkakabasa mo naando na din siya sa pagpapakahulugan mo doon sa sinabi, semantics. So importante na alam natin yung pagbabasa hindi man doon sa mismong lines, kundi doon sa pagitan ng mga lines. Kasi minsan nandun yung kahulugan. Actually, sa panahon ngayon, kalimitan, since matatalino na yung mga bata ang totoo Sir. niyan,
ang totoo niyan, minsan mas matatalino pa ang mga estudyante kaysa sa atin. Ngayon, ang nangyayari minsan, yung mga sinasabi natin, iniimbestigahan nila kung tama ba o hindi. Kaya kailangan critical tayo sa pagbabasa ng mga sinasabi natin, sa pagsasalita ng mga sinasabi natin. In that way, nagiging effective communicator tayo. Ulitin ko kanina yung sagot ko, ang layunin talaga natin ay magkaintindihan. Hindi naman tayo nakikipag-communicate para magkaroon ng confusion eh. Ang laging layo natin is comprehension and understanding. So being an effective communicator would lead to proper scrutiny and analysis of words that we use and we verbalize. Ayun ang sa akin. Ayun, no? So, Sir dahil Dula? napakaganda nung kasagutan ni Sir Edgy, no? Ayan. So, talaga na pinapangalawahan ko siya doon. Sorry. Ayun. Second demotion na lang, sir. Second demotion na lang. Okay, mag-proceed po tayo sa pangatlong question. Ano-ano po ba ang dapat i-consider sa pagpili ng wikang gagamitin sa komunikasyon? Okay, napakaganda nung tanong na 'yon. Para bang Napakagandang katanungan. Oo. Meron kasi tayong hindi naman siya technical, pero meron tayong mga criteria. Pakiulit niya yung tanong, sir. Yung last part. Ano-ano po ba ang mga dapat i-consider sa pagpili ng wikang gagamitin sa komunikasyon? Ang palagay ko sa tanong na 'yan, ang layunin niya ay magkaintindihan, kumbaga doon sa positivity. Ngayon, yung mga criteria na pwede nating isaalang-alang sa pagpili ng wika ay una, yung kausap natin. Kasi minsan meron tayong mga salita na jargon doon sa kausap natin. Isasaalang-alang natin sino ba yung kausap natin. Baka kasi yung kausap natin, hindi niya naiintindihan yung ganitong salita. Halimbawa, gagamit ako ng salitang operasyon. Sa amin pala, sa corporate firm pala, ang operasyon is yung production. Pero pag pumunta ka ng ospital, surgery pala siya. Isasaalang-alang mo kung sino yung kausap mo. Ikalawa, isasaalang-alang mo din yung grammatical construction. Minsan kasi, ang nangyayari ngayon, kalimitan sa mga kabataan, hindi ko naman nila lahat, nagkakaroon sila ng maling connotation doon sa sinasabi. Pero yung pagkakaintindi natin tama, pero ano yung problema? Yung grammatical construction, mali yung tenses, hindi nag-a-agree si subject at verb. Importante yung grammar sa pagpili ng mga salita para mabuo yung wika, which is component ng communication. Yun ay para sa akin. Sir Dula? Ayan. So, ano yung mga dapat i-consider, no, sa pagpili ng wikang gagamitin sa komunikasyon? Siyempre, talaga yon, totoo yun. Sabi ni Sir Edgy na kinakailangan talagang isaalang-alang yung taong kakausapin natin. Ano? Ayan. Siyempre, halimbawa na lamang, no? Ang masyado kasing dito kasi sa atin, no, masyadong malawak, no? Masyadong malawak yung masyado tayong maraming wika. So halimbawa na lamang kapag sinabing pakitagalog, no? Pakitagalog mo nga ito. Ayan, no? Ibig sabihin nun kasi maaring itong nagtatanong sa iyo ay mula doon sa ibang lugar, no? Maaring magkaroon ng hindi pagkakaunawaan dahil iisang dialekto lamang yung ginamit niya. So dapat na term yung gagamitin natin is paki-Filipino mo nga ito, no? Halimbawa na lamang yung ginangang isda na may tawag dito, na may sintunis, no? Kapag sabing paki-Tagalog mo, ibig sabihin is malalim yung ano natin, yung wika natin. Kaya marapat lamang na kinukonsidera natin kung sino yung kausap natin, no? Kung ito bang taong ito nakakaunawa nung wika natin din, no? So syempre sa simpleng kaparaanan, mangyayari lamang na matamang pakinggan, no? Yung kaniyang mga sinasabi, yan, para mas madali nating mabatid or maibigay yung nais na nilang malaman. Yun lang. Tsaka Sir Sai, susugan ko lang yung sinabi ni Sir Dula doon sa
Sige po. sa pagkakataon na nagsasalita tayo ng mga bagay-bagay. Halimbawa ngayon sa pandemic, merong mga salita na ginagamit ang ating media which is nakakatulong kasi hindi Mhm. ginagawa nilang layman yung mga salita. Kumbaga, pagka Mhm. nag-interview sila ng mga health officials, DOH, or mga opisyalis ng World Health Organization, pag ibinabalita na nila ito, ginagamit na nila yung layman kasi alam nila na yung mass, yung ating mga mamamayan ay kailangan ng layman's term, yung sa pinakamadaling paraan para maintindihan nila. Para yung action ng mga tao, yung perspektibo namin kung paano namin gagawin yung madibdibang pag-iingat sa virus, di may sakatuparan. Kasi kapag hindi ko naintindihan yun, paano ko siya gagawin? Ganong kahalaga yung understanding. Ayun. Mm. Saka sir, sa tingin ko naman, tama din naman yung mga nabanggit ng ating nila Sir Dula, pero mas dapat bilang isang tagapagsalita, bilang isang tagapagbigay ng mga impormasyon, dapat bukod sa pagiging critical natin, tama rin yun, i-consider natin yung mga audience natin. So para sa akin, feeling ko the simplest word yun ang kailangan nating gamitin. Kasi Yes. kadalasan sa mga Totoo. nanonood sa atin sa mga telebisyon, yung mga nanonood ng mga balita sa kanilang mga tahanan, madalas ang kanilang perspektibo, anong gagawin namin sa mga impormasyon na binibigay nyo na ito. So kung hindi kung yung word choices hindi siya ganoon kalinaw, so Totoo. parang wala siyang nangyayaring feedback, wala siyang nangyayaring response pagdating doon sa ating mga receiver. Parang na-receive lang nila pero parang that's it. Parang wala silang masyadong ginagawang action. Lalo na ngayon very critical kasi more on mga local and yung local government natin sila nag-i-implement ng mga kailangan gawin ng mga Yes. tao pagdating sa pandemic na ito. So I think it's all about word choice talaga. Lalo na yun nga sabi ni Sir Edgielson, yung audience natin, hindi naman nila kailangan ng mga critical o mga masyadong malalalim na mga terminolohiya. So, the simplest word works. Yung kumbaga. Ang Ayun. pinakamahalaga ay yung pagkakaintindihan, hindi kung anong salita yung gagamitin. I mean, yung salitang gagamitin, yung pinakasimple na nga, tama yun. Kasi doon magmumula yung pagkakaintindihan eh. Doon magkakaroon ng fulfillment, yung understanding, yung nilalayon kung bakit mo sinasabi yun. Ayun. Kasi kumbaga kung gagamit ng isang, kunwari, mamamahayag ng isang medyo mahirap, intindihan na isang terminal, yung comprehension, yung process ng understanding pagdating dun sa mga information na binibigay, matagal siya. Oo. Nagkakaroon minsan ng, katagalan sa pagpoproseso ng informasyon. Minsan, may panibagong impormasyon na binibigay, yung isang tagapakinig medyo nag-stuck pa siya dun sa unang impormasyon na kanyang narinig. So, yun nga, importante. Ang word choice talaga, word choice ang importante. Yes. That's true. Meron pa po tayong sunod na question. I think may kaugnayan ito doon sa ating tanong kanina. Sabi po dito, sino po ba ang dapat mas maging critical at mas maging maingat? Ang sender po ba o ang receiver ng message? Okay. Kung ang gagamitin ko yung kaunti kong karunungan sa communication, kasi ako naman ay graduate ng communication, sa proseso kasi ng mensahe, yung mga elemento na iyan ng komunikasyon ay may iba't ibang uri ng halaga. Kumbaga, hindi natin pwedeng sukatin na mas mahalaga sa receiver kasi siya yung tagatanggap o kaya ay mas mahalaga si sender kasi siya yung nag-send ng message. Meron silang iba't ibang halaga. Siguro ang pinakamagandang sagot dyan ay mahalaga na pag nag-e-encode ka ng message, ginagawa mong crucial yung iyong pag-iisip, ina-analyze mo lahat ng bagay para yung mensaheng ipapadala mo sa sender ay ma-decode din ng maayos. That way, yung understanding, yung ikot ng mensahe sa proseso ng komunikasyon ay nandoon. Hindi pwedeng mahalaga lang si sender, hindi pwedeng ganoon, hindi pwedeng mahalaga lang si receiver. Meron silang kanya-kanyang kahalagahan sa proseso ng komunikasyon. Kaya kung ang tanong ay sino ba ang mas mahalaga, pareho po silang mahalaga. Parehas siyang may kanya-kanyang significance sa proseso ng komunikasyon. Sir Dula? Yan. Oo. Mahalaga talaga silang parehas. No? Sinasabi dito, sino po ba ang dapat maging critical? No? Ang sender po ba o ang receiver? Siyempre, ang
ang sender, tagapagbigay ng impormasyon doon sa receiver. Pero syempre, nakadepende doon sa receiver kung paano mo nga ba ipoproseso, paano mo nga ba uunawain yung impormasyong ibinibigay sa iyo, no? Nung sender na yon. Ayun, yun lang po, sir. Okay po. I think masasabi din natin na parang it's not just pwedeng sender lang, pwedeng receiver lang. I think it's more of a collective effort pagdating sa pagpoproseso ng impormasyon. Kasi kung hindi rin magbibigay ng tiyaga ang isang receiver sa pag-intindi ng mensahe. So wala siyang maibibigay ng magandang response o feedback pabalik doon sa sender na patunay o indikasyon na naunawaan niya yung sinasabi nung nagbigay ng mensahe. So ngayon mag-proceed. Opo. So ngayon mag-proceed tayo sa sa ating last question. Sa palagay niyo po ba makatutulong ang wika at komunikasyon upang malagpasan natin ang krisis na ito? Yes. Most certainly. Most certainly yung Aba, sagot ko. syempre, no? Diba? Actually, hindi lang naman yung wika at komunikasyon yung makatutulong, pero makatutulong siya. Isa siya sa isang instrumento na makatutulong para malagpasan natin ito. Ako kasi naniniwala ako na lahat ng problema may katapusan. Siguro yung problema natin ngayon sa pandemya, hindi pa siya matatapos ngayong araw, hindi pa siya matatapos soon, pero in God's time, matatapos ito. Kailangan lang nating maging collective, sabi nga ni Sir Cyril. Kailangan tumulong tayo doon sa pagpapalaganap ng tamang impormasyon, sa paggamit ng tamang wika, sa pagpapahayag gamit ang tamang komunikasyon. Kasi only when we use proper language and communication, only when we use those, will we be able to fulfill what success is. Kahit sa lahat ng bagay, kahit hindi lang sa pandemya, kahit sa project, sa pagbili ng pagkain, sa lahat ng bagay na ginagawa natin, gamitan natin ng maigting na pag-iisip, gamitan natin ng matalinong pag-iisip, tapos samahan natin ng tamang pagpili ng lengguwahe, ng wika, pagpili ng tamang words para yung process ng communication ay may isakatuparan. Ano pa bang hihintayin natin? Baka yung katapusan na lang ng pandemic. In time, matatapos rin naman ito. Sir Dula? Oo. Ayun. So talagang mahalaga talaga, no, yung wika natin at yung komunikasyon, no, upang malalagpasan din natin tong pandemya na to. Basta marapat lamang na mayroon tayong unawaan, maging bukas ang puso't isip, no. Sumunod na lang, no. Pag sinabing bawal lumabas, okay? No. Yes. Ayan. So, 'di ba? Dapat wala namang permanente sa mundo no? Magiging maayos din ang lahat. Kaya napakahalaga ng wika at komunikasyon, ano? Sa panahon, lalo't higit sa panahon ngayon, unawaan na lamang talaga. Yun lamang. Maraming salamat po sa ating mga tagapagsalita, si Sir Edgielson Nueva at si Sir Abdullah Abubakar. At ngayon nais po rin naming pasalamatan kasi ang ating pong kasmustahan ay meron ng 32 shares at meron po tayong 93 Facebook reactions at nag-reach po ito ng 6,619. So maraming salamat po sa ating mga tagapanood. Thanks for your time. At sa nag-share ng ating kasmustahan nila ko, medyo late na tayo ngayon, pasado 5:30 na, so medyo yung iba nagpe-prepare na siguro ng dinner. Ayan. So bilang pagtatapos, so nais po nating pasalamatan muli ang ating mga mag-aaral at kaguruan mula sa iba't ibang kolehiyo ng ating pamantasan, partikular sa Kolehiyo ng Sining at Agham na pinamumunuan ng ating dekana, Dr. Bettina Joyce P. Ilagan, maging sa kagawaran ng Wika at Komunikasyong Pangmadlan na pinamumunuan naman ni Professor Rosa R. Hernandez na ang DLMC po ang organizer ng event na ito. At kasama din po sa ating pasasalamatan sila Ma'am Kimi, sila Ma'am Ruby, sila Ma'am Lisette, yan, sila Ma'am Erica at si Ma'am Cathy na tumulong din po sa atin na maisakato para ng ating kasmustahan na ito.
At Maraming also, salamat babatiin lang po natin, nanonood pala sa atin ngayon si Ginang Leti Alaborogacion mula sa School Division Office of Imus Cavite, maging ang ating pangalawang pangulo sa pang-akademikong gawain, Dr. Maria Agnes Pinuestro. Magandang hapon po sa inyong lahat. Magandang hapon po. Bago tayo magtapos sa ating kasmustahan, meron po ba tayong parting message sa ating mga tagapagsalita? Nais niyo pong sabihin sa ating mga tagapanood? Uunahin ko na ulit. Yung sa akin ay maraming salamat po sa walang sawang pagtitiwala kay Dean, Dr. Joyce, and kay Ma'am Rose sa pagtitiwala po upang maibahagi ang kaunting kaalaman sa maliit na pagkakataon na ito sa atin pong lahat, sa aking mga mag-aaral na aking inimbitahan ngayon, sa lahat po ng aking kolega sa College of Arts and Sciences. Sana po ay patuloy tayong magtulong-tulong, hindi lang sa pagpili ng wika at proper communication, kundi maging sa lahat ng bagay na ipinatutupad para maisakatuparan natin yung tamang pag-act doon sa current pandemic that we're currently facing on. Maraming salamat po sa inyong lahat at hanggang sa muli. Sir Dula? And so maraming salamat po kay sa ating dekana, kay Dr. Bettina Joyce Ilagan, sa ating puno ng kagawaran ng mga sining at agham, Professor Rosa Hernandez, sa ating mga kaguruan sa DLMC. Yan. So maraming salamat po. Grabe. Hindi ko alam yung sasabihin ko kasi Speechless si sir. Speechless si sir. Unang pagkakataon ko pa lang to medyo nauutal ako, 'di ba? Ganun. So pero Normal naman 'yan, sir. Opo. Maraming salamat po sa oportunidad na ito, ulitin ko, wala namang permanente sa mundo. Magiging maayos din ng lahat. At ano lang tayo, sumunod lang tayo sa kung ano yung dapat, Huwag na tayong lumabas ng lumabas. Yun. So, yun lamang, gamitin natin, ang ating, yun. Yun lamang, maraming salamat. Sir Zion. Thank you, Sir Dula. Katulad nga rin nung mga nabanggit ng ating mga tagapagsalita, so dapat hindi tayo magstay positive, kundi ang gawin nating positive ay yung ating spirit. I-uplift natin yung spirit natin na matatapos ang pandemic na ito. Hindi dapat positive tayo kasi baka isipin ng iba magstay positive tayo sa virus. Nako, mahirap yan. Proper language. Yeah. Opo, proper language, importante. Word choice din, importante din yan. So muli po, maraming salamat sa mga nanood at tumantabay sa ating Kasmustahan 2020. At dyan po nagtatapos ang ating unang parte sa ating DLMC Kasmustahan 2020. Muli, ako po si Ginoong Cyril Rodriguez at maraming salamat at magandang hapon sa ating lahat. Thank you po. Salamat po. Ingat po kayong lahat. Mag-iingat